Hello, good afternoon. Sana okay yung signal ko. Tapos yung kilay ko, pula ang labi pa. Sana yung ano ko nito. Okay ba yung mic ko? Balong. Ayun, okay siya. Ay, may bisita ko isa. Hello. Sa bisita ko dyan. Bisita ako dalawa. Hello, Kel. Tusok na ba? Okay ba yung signal ko? Tsaka yung sounds ko? Kamusta? Alam ko wala kang work ngayon, Sunday. Alam mo, marunong ako mag-jacket. Tingnan mo. Hindi ko lang alam yung link. Wait lang. Open ko yung link ko. Apo, yan na nga sinasabi ko eh. Apo, yan na nga sinasabi. Tagay-tagay. Tagay-tagay. Okay lang yan, pahinga, linggo. Okay lang yan, pahinga, linggo. Okay lang yan, pahinga, linggo. Ang lapit ng camera ko kasi. Ang lapit ng camera ko kasi. Tayo yung lapad-lapad na mukha ko eh. Tayo yung lapad-lapad na mukha ko eh. Si Inday nalasing din? Si Inday nalasing din? Pinaghandaan ko pa naman to. Tingnan mo nga, naka-lipstick ako. Pinaghandaan ko pa naman to. Tingnan mo, naka-lipstick ako. Wait lang, ang likot ko. Wait lang, ang likod ko. Hindi ko pa malagyan ng thumbnail mamaya. Aputra. Walang lasang alak. Walang kalasa sa hilote. 5 PM pala didi. Mag-ilis-is ka na.
Yan na. Oo, Jen. Start na ako ngayon. Morning. Sunday kasi ngayon. Sunday. Matabang ang alak. Dapat lagyan natin ng ano yan pampalasa. Wait lang, ano ko nga itong camera ko. Masyadong intrigira. Ang laki-laki ng mukha ko. Paano ko kaya ito itusok? Ninvite ko yung friend ko. Nasa UK. Alas 5 pa lang daw doon. Dapat ganyan, oh. Balang, bigyan mo ako ng ano. Help mo nga ako, tali. Mm-mm. Ay, bawal. Patay tayo dyan. Hindi, personal ko naman, di ba? Wait lang, tanong natin si ano. Ay, burahin ko na lang garo din. Remove. Okay. Thanks. Ay, salamat. Oo. Hindi na ako mag-music kasi ano, nung nag-LS ako, alam mo ba yun? My God. Copyright strike agad. Buena mano. I see. O, wala pa naman nakaano. Yun, buti sinabi mo. Binura ko na. Pati dito sa ano natin. Sa GC natin. Okay. Thank you, Inday. Oo. Pero yun naman ang advice sa akin, Kel. Ganun na lang. Ganito na lang daw. Para gumagalaw din kahit na sabihin mo na naghihintay tayo. Kailangan daw meron tayong pumapasok din.
Yun ang advice sa akin. Kasi magdududa rin daw yun eh. May pumapasok, hindi tayo nagla-live. Pagbukas yung pop nyo, wala nang espiritu. Bigyan mo nga ako ng ano tang, yung goma mong rubber. Ay goma na, rubber pa. Ano na rin yan? Piloso po ako. Mag-LS ka para ano. Hindi, ito ilalagay ko yung camera ko dito. Para doon ako naka ano. Kasi masyadong mataba yung mukha ko. Malaki na nga, lalong lalaki pa. Luli. Yung ginaganon mo tang. Wait lang. Yung malaki mong rubber. Guma? Oo. Gaganyan ko siya, oh. Ano rubber? Itim. Bakit? Para may stand siya. Yan, pwede yan ah. Hindi ma- Igaganon nga dito, oh. Alam mo yung pangtali mo ng ano? Alisin mo muna yan. I-shoot mo muna yan. Alisin mo muna to. Oh, ganito oh. Oh. Saan? Dito? Dito. Malaki. Oh, yan. Ilalim mo na. Shoot mo na. Saan? Shoot mo muna ito. Para makuha natin. Oh. Dito, shoot. Pangit yun eh. Makapal. Oh. Itatali mo nga, eh. Matibay ito. Nahilo na yung ano ko. Wait lang. Friendship, baka tumalsik. Ilalayo ko lang yung cam ko kasi masyadong manas, eh. Ayan. Manas. Wait lang. Dito tayo, ha? Dito tayo. Sariling sikap. Tignan mo nga. Kumain na ba kayo, Kel? Kakakain lang namin. Di kaya ito malaglag, anak. Pag meron na tayong budget, may pang ano tayo. Pang i-camera. Butas yung ano ko. Doorknob. Hello, Pinoy Mono Vlog. Kumusta? Wala pa tayong hanap buhay. Dito muna tayo sa bahay-bahay. Wait lang, ayusin ko lang yung camera ko. Yan. Kita yung bilbil ko? Happy Sunday, ate. Happy Sunday rin. Kumain na kayo, kakakain lang namin. Oo, tama. Tiis muna tayo. Wala eh. Kel, i-meet mo si Pinoy Mono Vlog. Maglapag ka lang ng ano mo dyan. Ng link. Friend ko yan dito rin sa Cagayan. Late na yung almusal mo. Kami nga eh. Almusal at saka tanghalian magkasama na. Iayos ko itong. Hindi ako komportable sa camera ko. Wala pa akong pang stream ano eh. Yan, medyo okay na. Kita ako. Galaw-galaw. Nasaan nando? Nando nga. Pinasok ko. Oo nga. Almusal at saka lunch.
Wala tayong buhay pag ganito. Walang kita. Daig pa namin ang ano nito eh, may pension. Hello sa bisita kong 3 million. Welcome, happy Sunday. Kailan ka mag-LS, Pinoy, Mono? Thank you sa patusok. Oh, pwede lang. Pinoy Mono, magbaba ka ng link mo. Yan yung mga ka-tropa ko na walang iwanan. Magbaba ka ng link. Yung friend ko lang si Kel, hindi pa pwedeng magbaba ng link kasi may hinihintay siyang ayuda galing sa Amerika. Baba ko pa. Yan. Magbaba ka lang ng link dyan, Pinoy Mono. Bahala na si Kel dyan. Lolo ko pa itong ko. Parang maraming gamo-gamo itong ko, monitor. Gusto na magpapalit talaga. Yan, medyo hindi na ako Oo. Subok-subok lang. Magkaloka. Nangingintab pa yung ilong ko. Parang buntis. Okay lang ate. Wow, wala magawa. Tingnan mo nga, tumataba, kain, tulog. Wala naman tayong hinihintay na ayuda. Walang ayuda. Kawawa talaga tayo nito. Ilan days pa? Oo, sa anak ko to kasi naglalaro siya. Ngayon hiniram ko. Hindi siya nagko-compatible yung headset lang dito sa CPU. Sa sa cellphone, pwede lang headset. Pakainin nyo na yung aso, balong. Kumain ako na nagpakain. Oo. Ang gusto ko lang yung yung ginagamit mong mic, yun ang maganda. Pang-attract sa sounds. Pero hindi mo na ako mag-sounds Pinoy Mono kasi nung ako, na-copyright strike ako. Binura ko yung yung anong tawag doon? Yung nilive ko. Buti maikli lang. O sabi ni Kel, baba ka raw ng link mo, Pinoy Mono. Siya nang mauuna sa'yo. Kel, sumasahod na yan. May ayuda na yan. Ay, ganun ba, remix? Kasi pag ganito, di ba, boring pag walang sounds, tahimik. Yun ang gusto ko rin Mag-try nga ako. Ayan, nagbaba na siya, Kel. Nakakahingi tayo ng dyan, advice tayong kagaya ng mga baguhan. Kasi sumisweldo na yan eh.
Maganda yung sounds mo nung isang gabi ah. Anong ano yun? Oo, sumasahod na yan. Kasamahan ko rin yan, nagtitinda ng mga cellphone. Pero yung mas mayaman yan sa akin. Chinismis pa eh. Ay, sipagan mo mag-ano kasi. Ano yun? Download. At least may experience ka na kung paano. Ako hinahabol ko kasi malapit na ako mag 1 year. Hindi naman basihan yung yung bahay. Basta importante wala tayong sakit. Masagana tayo sa lusog ng katawan. Mag-download ako ng yung remix na non-copyright. Ganun ba? Libre. Wala kayo? Non-copyright. Pakinggan mo nga to. Ayun na ba yun? Pakinggan mo nga to. Pwede ito? Yun nga mag-nervous ako kasi siyempre April ako mag 1 year. Okay, thank you. Para hindi naman boring yung pagpipintuhan natin. Anak, akin na yung sa speaker ko. Yung cord. Ilalagay ko dito. Hindi, yung dito sa speaker. Ay, thank you. Kahit siya magtuloy-tuloy na ipatugtog ko. Paligwa mo na yung ading mo. Yun lang ang kulang ko yung mic. Pag sa mga mayroon ako. Kasi sayang na ko baka makopyright. Ang mga ko yan, mga solid yan. Pinapanood nila talaga yan bago sila mag-subscribe para kapit na kapit. Hindi kasi siya pwedeng magbaba ng link at saka ako kasi malapit na kami. Kaya magpapakabait muna kami kay Lolo. Wala nga akong upload kasi hindi naman makalabas. Punta ko ng dito sa bundok ng Reo. Buti kung may drone. Kel, thank you daw sabi ni Pinoy Mono Vlog.
kailangan ko umangat, madam. Okay lang, Inday. Oo, malapit na. Kasi sinipagan ko dahil alam mo na, itong nag-lockdown tayo, dito na lang ako nag-focus muna. Kasi pag may oras ng trabaho, hindi mo na rin maharap. Malapit na, kunting-kunti na lang. Ilang kimbot na lang. Mararanasan ko na kung paano makipag-anuhan. Oo nga. Sana in God's will, kahit na ganito nagkakalamidad tayo. Kasi ang hirap talaga. Alam mo yung stress na pumapasok, kahit naman ikaw, alam mo yun, yung stress. Hindi mo alam anong gagawin. Sabi ko, mahirap na matalo ako. Sa tagal ko ba naman nakikibaka sa hanap buhay, ngayon lang ako matatalo, sabi ko. Opo. Thanks po ulit ko, ni Kel. Kel, thank you daw. Nasa bahay siya, hindi siya, nag-work muna, pahinga Sunday. Ang malakas ang. Anak, ibaba mo na nga lang to. Tayo mo dito pag ganun. I-stand mo siya. Thank you, Pinoy Mono, sa pagdalaw mo sa akin. Huwag ka magsawa. Ayusin ko ulit yung camera ko kasi hindi ako talaga satisfied, pati ilong ko. Dito na lang kayo. Nahihilo ka na. Yan, medyo okay. Oo, kasi may mga ninja yan eh. Ang ganda ng music ko ah. Oo. Ganda yung mga background ko. Old music. Ay, old picture. Thank you, thank you.
Feel yung husband, tama. Thumbs up ulit ate, Pinoy mo. Wow, thank you. Thank you sa patusok-tusok. Malaking bagay. Kaya tingnan mo nga yung music ko. Hindi masakit sa tainga nyo? Hoy, pachacha, no? Kasi boring eh. Oo, Ken, didikit niya si Pinoy husband. Ay, Pilyong husband. Thank you, thank you. Ay, wait lang. Wait lang. Dito kita ilagay. Meron akong YouTube na walang, anong tawag dyan? Walang ads. May cook ko na eh. Yung specialita. Ito. Ay, dinalaw din ako ni Joren. Pinoy mo yan si Joren channel. Mga ka-bats-bats ko yan. Oh, ang dami. Kel, 26 banana po si Kel. Host. Low host. Thank you, dinalaw mo ako. Kala ko matitiis mo na ako eh. Selos na talaga ako eh. Thumbs up mo naman yung music ko. Kung maganda. Isipin mo na lang na mo na lang. Marami na pala yung kay Inday eh. Pinoy mo mo itong ibababa kong link Supportahan mo rin. Kagrupo ko to eh. Siya na lang anuhan natin. Isipin mo na lang.
Patayin ko, kaya nag-e-echo. Patayin ko, okay? Yan. Music ulit. Hindi pangyaw. Oh, yan, kagroup namin yan. Yan yung mga kagrupo na ano, walang iwanan, walang tulugan, yan. Kung saan may nag-LS yun, yun na ano, sama-sama kami yan. Joren, i-ano mo si ano, Pilyong husband at saka si Pinoy ano. Maraming banana yan. Oo, team puyat kami. Kagay kahapon. Araw nag-LS yung isa naming kagroup. Hanggang sa natapos siya. Nag-start siya ng alas 8 ba yun? Natapos siya alas 3. Kasi ganun ang ano namin. Samahan. Solid. Ay, kagigising mo lang. Ay, panggabi ka pa rin. Ay, ang saya ng music ko. Para akong rockstar nito eh. Ano, sasaya na lang ako. Oo. Minsan nga, nag-join nga doon sa friend ko si, Saina Baraki. Dumadalaw siya sa mga small YouTuber. Oo. Active naman. Kwentuhan. Para hindi boring. Joren Channel TV. Dan daw, Pinoy Monovlog. VG lang ho, kain muna. O sige lang, kain ka muna. Kwento-kwento, para hindi boring. Ang pupuntahan ni Inday yata ngayon, Kel, mga tanigi. Oo, sige lang, sige. Kagaya sa akin, bago ako umupo dito, kumain, naligo. Tingnan mo, naka-lipstick pa ako. Parang todo papasok. Neneng, hello! Welcome! Wow, may bisita ako. Welcome sa bahay kong maliit. Sige, hanggang mamaya pa naman ako. Basta yung kanta ko full support mo, hindi tayo ma-sidekick nito. Oo, kailangan niya tapusin.
Kasi ilan days na lang, may pasok na tayo. 2 days. Balik na naman sa work. Maliligo lang si Phil yung husband. Babalik yun. Si Slory, anong ginagawa mo? Hindi na kita na-info. Kasi ako baka sakali lang, sabi ko, mag-open ako mag-LS. Kel, nakita mo yung ano ko, yung bahay ko? Nakita mo? Sana hindi matanggal, no? Ay, thank you naman. Nahati yung mga mga tauhan mo. Full charge ba yung mga tauhan mo? Baka mapagod. Oo nga, Kel eh. Pero ano yan, kasi meron akong dati eh. Kailangan may sobra. Pero hanggang mamaya yan, baka magbawas pa. Oo nga, kasi naabangan ko. Alam ko naman yung oras mo. Sabi ko, aba, mukhang abala yung amiga ko ah. Kagabi sana magsubok ako. Sabi ko, alangan yung oras na. Yung ano nga, Kel, mga tama lang yung budget ko na hanggang 5. Pasok ng isang batalyon. Hi, Coco daw. Host Jory, anong ulam mo dyan? Pahagis nga ng ulam mo dyan. Joke lang, nagsikain na kami, sinigang na bangus at saka sitaw kalabasa ang gata. Binisayang ulam. Dapat si Slory nag-ano ka ng vitamin eh. Multivitamins lang inaano ko. Oo, Kel. Baka sabay na tayo. Kaya ang ano ko, pag natapos ka, sabi ko, tulong-tulungan natin si Inday. Siya na lang. Ayawan ko lang si Host Randy. Kasi nag-ano yan sa akin yun, kunti para, malaki pa kulang niya. Laman ng bulsa, wala ako niyan. Tingnan mo nga. 20 days akong walang work. Parehas tayo, walang laman yung bulsa. Alam mo yung screen ng computer, parang maraming lamok. Pag hinila ko yung wire, yun nawawala. Matanda na kasi yan eh, almost 15 years.
Oo. Try ko nga to. Oo, sama-sama hanggang sa dulo. Si Slory, wala natin si Inday. Wag. Siya na lang ano natin. Yan, siya na lang ang susuportahan natin pagkatapos. Naghahanap ng ano yan si Inday kanina pa eh. Nag-PM sa akin. So bad. Tignan to si Inday. Just, naging Inglesera na to si Inday. Kasi si Slory yan? My God. You are bad. So bad. Just shut up, man. Just kidding. English speaking. Manonosebleed na naman tayo nito. Namingwit siya si Slory. Magpalit tayo ng music, yung ano. Baka makapirate tayo. Busy yun, ano siya, si Slor, magpipindot. Kanina pa yun eh, kasi nagpaalam ako sa kanya.
Baka ano yun. Natakot-takot mag-ano ng music kasi baka mamaya copyright eh. Kaya yung binura ko. Ito TikTok. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Joke lang, baby loves. Ito no, ano, no copyright. Yes, my daughter. Kuya, paliguan mo na yan. Ay, bait naman nila. Nandiyan pa yung mga bisita kong 3 million. Anong tinatagan niyo dyan, Kel? May pang ano, may pang, anong tawag yun? Pang banlaw. Ay, maganda yung music ko. Binisaya. Charge me mo. Paligo mo na si Ashley na. Sabay na kayo.
Cha-cha. Baka makapiright nga ako, Kel, eh. Yun ang na, ano ko eh. Yung hinahanap ko dito, puro ano, non-copyright. Basta remix lang daw. Na ano. Hasta Embassy Boys. DJ Friends. Hala. Bumalik daw yung lagnat niya sa pagpupuyat. Anong oras ka ba natulog kagabi? Akala ko nga natulog ka nung ano eh, pagkatapos natin nag-LS. Na 3:30 na yun yata eh. Kailan na yung ano natin? PM. Amaw, Diyos ko, talagang maano ka dyan. Ano mo nang by J6 tapos sabay mo laksan. Masakit yan dito. Ay, may anak kang babe, bata. Kanino anak yun, bata? Grabe, lasit. Ay, pamangkin mo. Hindi mo rin matiis. Akala ko, Kel, sa inyo lang kayo nag-inuman. Nila kagabi. Nila Inday. Oo, yan. Pag na-copyright yung iba. Pwede lang yun i-cut, no? Kasya nga tukar. Oo nga, kulang na lang tubanganin sumsuman hini. Alam mo ba yung kanta na ito? Meron akong suki sa tindahan. Pabalik-balik siya nagpapa-download din. Kaya makurat sa hiya.
Maraming non-copyright. Ito. Sana yun. Ay, hindi makita. Against the light. Hindi makita. Masakit sa mata. Ako na lang magpatugtog. Magtagay na kayo dyan. Pastilan. Ha? Ano mo na yung kapatid mo? Alas 10 na. Pati ikaw, oh. Tingnan mo, oh. Naglalaglagan. Dali na. Ay, kay Kabisyo. Sige na, sayaw ka na dyan. Marasa siguro ang sumsuma ni Kabisyo. When the baby out, you have to stay in the doctor. When the baby's out, you're having a baby. Because my baby's sick. My baby's ready to play. Sige lang, sis Lor. Magpaligo ka na doon kay Daddy. Can I? We're having a baby. You tell Daddy. Why? You don't like it? Why you have a baby in your stomach, Mom? Alam mo, You tell Daddy. Wow, patatim. Mommy is so bigger, like yours. See? Oh, ganun naman talaga eh. Pag patagalan. Sobra nosebleed ka talaga sa anak ko. Grabe to Minsan nga nauutal ako sumagot eh. Iba na kasi ang siya ngayon si Slory sa mga pinapanood nila. Kahit yan, mag-isa nanonood siya sa kwarto namin, magugulat ka na lang siya, humahagik-hik. Minsan, in-actionan pa niya yung mga pinapanood niya. Sana nga hindi magbago hanggang magpasukan. English speaking siya. Oo nga daw, ibang ngayon, mga bata. Kaya pati ikaw, yung maingganyo ka magsagot sa kanila. Kasi minsan di nila maintindihan. Minsan, ha? What is that?
Tingnan natin to. Marami kasi pagpilian dito eh. Patay ako nito pag peke pala to. Puro copyright. Sayang ang oras. Hindi naman to siguro. Pang paligo mo na yung anak mo. Okay naman yung heater doon eh. Oo nga, sis Lor eh. Di ba binura ko yung ano? Yung isa. Buti maikli lang yun. Nakailang minutes pa lang ako nung nag-live. Binura ko na lang. Try natin to. Sundala ka, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, babe. Isayaw ng mabagat. Parang meron yun. Ay, balong. Balong. Dalhin mo. Shh. Dali, baka may ano yun. May tinik kayo nilagay doon, Tang? Doon sa basket? Tinik? Nasurat? Kasi wala. Meron akong pinapon doon. Been so long that I haven't seen you. Trying to smile, smile. Ako na nga nagpakain. Parang meron. Dali na balong kahit tumatakbo yung oras. Sa ano, yung tinuro mo sa akin, Sis Lor, okay naman. Pangalawang subok ko na to.
Oh, Chrome. Yung nga sinabi ko kay kay Inday, baka pwede tsaka kay Sinend ko kay yun kay Inday. Malinaw ba? Gandang camera to si Slory, oh. Kita ba? Wala. Gandang camera si Slor, oh. Hey, Daddy. 49,000. Bariya na lang para maging 50,000. Sulit ang ano mo dyan. Malinaw. Ito yung ring light ko eh. Mga paninda ko lang to eh. Pinaghuhugot ko pati camera. Headset. Pero parang pumula. Yan. Buti nga hindi umulan dito sa amin. Nakala ko uulan na naman eh. Kainis lang na masama ang pakiram panahon. Just a little bit up. Sabi mo naman meron ka na. Hindi, mura lang yun. Dapat inano mo na. Yung grab mo na. Mura lang. Parating na yung pangako ko sa'yo. Nag-text na sa akin. Baka itong pagpasok ko, ma-deliver na. Ano ba yung text sa akin? Ando na naman balong, oh. Kulit talaga. Ninja ban. Oo, sige lang si Slor. Oh, biro mo, plus light lang. Ako yung alam mo yung bumbilya na maliwanag lang. Tapat mo lang. Why the TV turn off? Maliit Why lang. the other one? What? Why the TV not turn off? Abalang tingnan mga, na-turn up daw yung TV niya. Ito na yung signal. Katetext lang kanina. Ang tagal ko yan eh. Bakit? Naku, yan ang sabi ko. I'm done. Punta ka na doon. Mommy, Oh. just dangle the charger. Don't do that again, ha? Okay. It's bad. Dangle the red chestnut. Dangle the... Huwag mo na anuhin. Ano yan?
What? Say hello, hi, tita. Come. Daddy, Tita, she retired Phil. Oo naman. Oo naman, sis Lor. Pag sinabi ko yun. Send mo na lang yung address mo sa akin para tuloy-tuloy ang buhay. Para pares tayo. Tingnan mo, hindi nga nagdalagyong sa akin eh. Hindi umiikot. Maliban lang kung maulan, malakas ang hangin. And then shake. Nagtago sa kwarto kasi mag-poop daw siya. Naka-open yung TV niya? Hmm. Daldalira yung anak ko eh. Ito, kwento ko sa'yo. Nakita niya na sabi niya, Mom, why your tummy is so big? Sabi ko naman, manahimik ka kay may baby yan dyan sa loob. Gusto naman niya. Sabi niya, wag daw akong malikot kaya baka mapaano yung baby namin. Gusto niya magkaroon ng kapatid. Hindi niya alam na last na siya. Wala, last na siya, sis Lor. Kasi nasisaryan ako dyan. Namuhunan ako dyan, sis Lor. Kaya nalaygit ako. Hoy, sis Lori! Look at this. Ay, kita ba? Wait lang. Nagre-reflect. Ay, my God. Nagre-reflect. Sana hindi matanggal na. Hindi mag-focus. Bala ka, silipin mo na lang. Nagtataka talaga ako ang bilis. Malabo nga eh. Send ko sa sa messenger mo. Send ko sa messenger mo. Malabo eh. Wait lang. Kita mo? Oo nga. Ang bilis yan. Kanina lang yan, Kel. Kita mo na? I don't like Ivalong's picture because I'm scared. She's looking at me when maybe is a monster. Mm-mm. Okay,
wipe it off Oh. because it's the best shopping pencil ever. Pin. Because I can erase it Why? with pen or water. Water? Yeah. You tell daddy. Are you done? Yeah or no? Huh? Yeah, Mama. Or you tell daddy? No. Yeah, Mama. I'm done. Yeah, Dad. I'm done. You're done? I'm done. Balong! Tapos na. I'm not gonna let you go. Boom. Paligo na kaagad. Dir. Tapos na, balong. Uy, mababad sa puwit niya. Ang kulit. Tapos yung ano ko, yung Kaya mo muna yan. what's our? Mga 400 na lang. Cookie bear. Sa ano. Tanggal mo na to. Tanggal mo na. Just right. Pawis ka eh. Don't touch na ano may makuryente ka. Diretso na doon para mapaliguan ka. Mamaya ko silipin, baka mag-ano pa eh. Grabe ang pawang ito. Hindi niya mabitaw-bitawan yung... Punta na doon, dali na. Where's my toy? Where's my toy? What toy? It's a bear one. It's a round thing. There. But it's tiny. Like this. Pero Kel, baka mag-ano pa yan? Mag-adjust, di ba? Mag-iingay pa ang tao sa'yo. Ano? Ina ka. Ba yan? Nagmumura pa? Mommy, are you see my bear? Ang ingay namin dito, I can't Inday. find it. Later na, iwas mo na. Sandal. Malaman natin yan bukas, Kel. Tago to, bato ko sa'yo ito. Oo, kaya nga, hayaan mo na natin. Iyan mo na yung heater, Balong. Diretso na paligo mo.
Paliguan mo na. Kay 3 araw di ano yan eh. Yan naman na yung heater doon. Wala lang tubig. Andito yung tuwalya, nak. Dito sa likod. Are you see my bear? Ligo ka na doon. Tuloy na. Mommy, you want my bear? Oo. Kailangan masubran yun kasi mayroon akong, ano, di ba dati, 250 na ako eh. Oh, kasi ang allowance ko niyan hanggang, ano, February 5. Dito ka na. Hmm. Ano yun si Slory? Mag-PPM naman yun sa akin si, ano, no? Si Amiga. Yeah. Ligo. Ligo dyan na. Naku naman, ano ba may ginagawa ko eh. Ligo na. Sige, banasin niyo ako. Huwag mo saktan. Saan kayo sa ato ng doon? Congrats na kaagad. I-claim ko na yan, Kel. Thank you. Sabi mo kay papa mo, ayaw sa'yo. Ligo daw. Oo nga eh. Yun nga pinagdadasal ko na ano, hindi tayo pahirapan na ano, maging, ano lang mo yung pagpasok ko, smooth lang. Smooth lang din ako makaka, ano. People don't hurt me because I want to stay bed. Oh, what do you want? What do you want? I want to stay bed. Maligo ka muna. Bayaan mo na nga, mamaya. Mamaya. Oo, kinakabahan din ako eh. Kinakabahan din ako kung anong, ano, Patayin mo nga ito. yung gagawin ko. Ito. Ayaw nga kay Balong. Kasi ano, Sige na. si daddy na, sige na kayo, dali, para ano. Bibil tayong piatos mamaya. Sinasaktan mo kasi. Patayin mo yan. Bumukin ko yan. Oo nga. Tago yan. Oo, si Sis Lori. Sana maganda yung buhay na mano. Sis Lor, pinagpe-pray ko na maganda yung buhay na mano mo sa salary mo. Unang salary. Bitawan mo muna yan. Kunin mo muna ako ng paligo. Hindi ikaw. Siya. Saglit lang eh. Kaya may naririnig ka dito. Hindi ako Andre, si daddy mo. Paligo siya. Alin na, si kuya. Oo, pinalo ko na si kuya. Pinalo ko na si kuya. Ito Paano pa baby na sinasabi ko ito? sa'yo. Guntingin ko yung pan. Guntingin ko yung bayag mo. Naririnig ko dun. Ikaw ba nagpaano? Sabi nga maligo eh. Ikaw hindi ka makatayo. Kunin mo na dun. Dito na. Doon na nga si Siya. Umalis. Sabi ko maligo. Shower?
Oo, kayod lang. Nasumpong yung babaita ko ayaw maligo. Ay, sis Lor, totoo yun. Kasi dito sa Ilocano, pag once na may mga ganyang na-achieve ka, magkakatay ka, magpapadugo ka. Ano. Welcome back. Boss Jorin, welcome back. Nandyan si Sis Lori. Wait lang anuin ko muna itong ano ko. Sinasabi ko kasi, naunahan kasi na ano eh. Hindi ko na dito. Ay dito, ayaw mo lang ano? Ayaw to? Malamig dyan. Walang malamig. Walang warm dyan. Boss ka na dyan. Matango. Iwan ko sa inyo. Kita mo lang yung ugali mo dyan, naririnig. Labo kayo. Oo, ganyan daw yan pag ano, yung pag ikaw nag-aalaga, naghinayang ka. Oo, parang ano. Pa-welcome siya. Anong ginagawa mo ba lang? Pinakain ko ng mga aso. Tapos na ako nga nagpakain kanina. Nauna pa nga yung aso kaysa sa tao eh. Sis Lore, wala kang pinagkaiba dito sa ano eh. Sa asawa ko. Di ba nag-aalaga siya ng manok? Hindi ako makain ng mga alaga niya. Sabaw lang. Pero sa ano, hindi niya pinakain. Kasi yun daw ang pamahiin. Pakain niya lang sa ano. Guys, sa amin pakain niya. Pero pag siya ayaw. Gusto lang niya na mag-alaga.
Mga pang-sabong ang ano niya. Pinambebenta niya rin. Oo. Tawag sa ano yan, sa Ilocano, padugo. Pwede lang, oo. Palengke. Pwede rin, may pa-cake, may papansit, ganon. Parang kasabihan, yung good luck yun eh. May pa-good luck. Hindi naman siguro. Kasi hindi mo naman makukuha yan pag ano, di ba? Pag 500. Di ba may minimum? Oh, sabi ni Kel, kailangan daw yung alaga mo para sariwa. Asan na si Jory? Nawala. Puyat yan eh. Pupuyat si host. Agoy. Paktay si Inday na lang. Wag si Coco. Makunat na si Inday. Hindi pa? Pwede pa. Malambot pa yung buto-buto niyan.
Sis Lor, may send ako sa inyo, tsaka Kel. Tingnan mo nga. Magbababas pa yan, di ba? I-ano natin yan na ano, bigyan ng allowance. Bukas. Bukas ng gabi. O sa Tuesday. Mga bukas pa yan. Okay, ano, Tuesday. Mahirap mag-apura eh. Kailangan lagyan ng ano. Sis Lori, yung manok mong mga inahin parang ano, mga Chinese. Ay ano, breed ng China. Iba yung pagkaano niya. Ay, walang load, di makita. Kita nyo? Ngayon lang yan. Nag-update si ano, Tube Buddy. Ha? What? Sige, hello, hi tita. I'm finished my ano. Anong tawag doon? Take a bath? Ano? You're not angry na? Nag-cream silk to balong? Ay, nag-cream silk ka na? Kunin mo yung ano balong dryer mo. Kuya, ano man yung damit? Si hi tita. Hi tita Lori. Marami siyang ano, chicken din. Damit na. Hi tita Lori. Si hi ka muna ah. Pwede pa to? Hindi. Oh, tumakas na. Masyadong ano, mahiyain. Ayaw niya maligo na ayaw niyang maabala. Palibasa malamig kasi dito eh. Tinatamad maligo.
Kaya na to. Alin? Ito. Kanya. Wag mo na yan kay sobrang ano yan. Pawisan siya. Naglilikot yung sando muna dyan. Yan ka. Akin ako magsuklay. Alin Makati? Baka di na-wash. Ako naman suklay doon. Come here. You're not angry na? Are you okay? Oh, you tell hi Tita Lori, how are you? Come. Nakita mo, Kel? Pero hindi pa tayo kumpiyansa diyan. Ano muna tayo? Pahinugin muna natin. May hirap na tensyon. Dito ka, oh, ayan, oh. Oh. Hindi ka makita? Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, hi, tita. Hi, kuya. Ano? Ano na? Oh, okay na. Okay na. May, ano, may hilo sila, may hilo. Balang ko na may blower. I-blower natin. Hindi ko to pinapaikli ang buhok kay madali lang itali pag ano, pinapawisan. Sa mo saksak. Ha? No. Dito mo saksak ko. Bunutin mo yung ano ko. Yung ano? Yung charger. Hindi ko naman ginagamit. Kailangan ako mag-ano nito tapos. Kaya ayaw magpasuklay sa inyo. Tay ano natin na para punta ka ng bed, ah. Handaan, baka magalaw yung ano ko. Huwag mo nang asarin ang phone. Oo. Lagi mo update. Malaki pa ba yung ano mo? Kailangan sa WH? Okay na, supply ko muna. Kulo ng baby ng mami. Bait-bait talaga ng anak ko. Walang sumpong. Balang timpla mo na doon. Kaya higa ito. Hindi. Wait lang, tapusin mo na hair mo. Kaya sticky pa yung hair mo. Masakit yan pag binigla ko. Bigyan mo ko ng ano, Beatrice balong. Ano yun? Yung pang ano ko sa hair. Dali basa pa oh.
Lapay mo sa labas. Huwag dyan. Dahil anak, mainit. Oh, sabi ko sa'yo eh. Don't touch. That's hot. Yay, hot. Even the left. Mm. Oh, sige, angry ka. Makikita ka nila, tita. Tita, oh. Tingnan mo si Ashley Joy, oh. Halika! Di pa tapos. Back, back, back. I look my hair. It's Mm. hot. Wait lang. Ay, balong, ano mo yung kamote merienda natin? Prituhin mo. Tapos maligo ka na, anak. Hi, tita. Yan, bisita ko na ko. 2,000. 2,000 yung bisita natin. Wait lang, malapit na. Tiis muna, tiis. Ayan, oh. Mal- Ay, ay, ganda baby girl daw. Ay, tita ka mo. Halika dito. Ayos ka muna. O, sit down ka dito para maayos, mabilis. Kasi mag-usap kami ni tita, oh, marami siyang chicken. Marami siyang, ano doon. Marami siyang toy. Marami siyang, oh, tingnan mo, oh, makikita ka ni tita, oh. Ayun, oh, kita ka ni tita. Oh. Ayun, oh, doon. Mahiyain. Ito nga daw yung Xerox, ano ko eh. Pinagbiyak talagang kamote ito. May daldalera yan eh. Hi tita, how are you? How are you, tita? You talk, tita. Hi guys, welcome to my channel. What did you say? Nothing. Nothing. Why? You tell tita, ah. Hi guys, welcome to my channel. Yung I just shout and I talk nothing why you talk nothing? because I want to go to bed. Why you go to bed? Because I like to see Tita. I have more friend. Come here. You're joking, mama. Ah. Ano? Hi, My mom is tita. sick. Hey, mommy sick? You tell tita. Tita. Ah. Oh, Tita, we having a baby. Oh, you tell tita. Come on. Tita, mayroon siyang ichichismis. Oh. You talk tita na. I'm just scared. Huh? No. She's not scared. Who's at me? Oo. Ayun, oh. Hi, tita. One more. Come on. Tigas ng buhok nito. Pag hindi naalagaan talaga na ano. I say nothing Why? because I like it for no tablet. Wait mo. 5 minutes. 5 minutes. Hmm. Oo. English to eh. Manunosblade ako ito eh. Wait lang. Ito oh. Wait nak, wait.
Wait. Five minutes. Nasaan yung suklay? Mainit. Wow, happy ang baby ko ah. Mami, sit down. Mami, sit down. Wait lang, 2 minutes. Kuya, timplahan mo na to, dagdagan mo. Kaya pagkatapos ng naliligo ay naantok. Sandali. Ayusin ko kayo, sticky pa. Oh. Mag-lotion ka doon. Ay, malapit na. Malapit na. Ito oh, ito oh. Ito na lang. Ayusin, mami. Dito pa. Hindi ko alam bakit nagkakaganito ang buhok mo. Pag ako naman ang nagpapaligo, ang bilis lang. Kinukusot niyo ata balong eh. Pag nag-ano kayo shampoo, conditioner, pababa lang, haplos pababa. Hindi yung kinukusot. Ayun oh. Oh, side. Yan. Akin na. Oh, yung daddy mo. You get your daddy. Anak ko, bunutin mo na. Tapos na. Isabit mo na doon. Oh. Ay, salamat. Natapos din. Nakakaisang oras pa lang ako, sis Lor. Mga bukas pa ito, ano? Sis Lor. Hanggang mamayang gabi. Try natin. Pwede ba yung kaagad? I-apply mo? Hindi ba ano? Obvious na obvious? Anak ko. Dagdagan mo. Dagdagan mo 3 kalahating takal. Kasi hindi pa pumasok, may 300 pa. Kaya nga eh. Pero palagi ko naman inaano yung ano ko. YT. May mga video ko. Lang, bigyan mo ako lotion. Natanggal ko na yung dati kong copyright. Tapos yun yung isang araw nga, sabi ko nung nag-ano ako, binura ko. Ito lang yung ngayon. Baka kagaya nga nag-music ako kanina. Baka ano yun. Merong copyright. Nadali na.
Mm. Iyan muna natin. Pahinog-hinogin konti. Wala. Okay. Hello. Oh, 3,000 yung ano ko bisita ko diyan Piniim ko si Jen yung sa UK kanina, alas 5. Siguro ngayon alas 6 na doon. Alauna. Magsi-7. Pero alam ko may pasok yun sa work eh. Sige lang, Kel. Live play niya. Sige lang, sige lang. Gamaya-maya pa ako pag ano. May mag-LS sana mamayang gabi. Ikaw na lang si Slory, naka-charge ka na? Hindi pa siya okay kasi tinanggal niya yung mga reuse niyang video. Ngayon, ang laki raw nabawas, halos kalahati. Di nga, no more problema siya ng 2K. Yun ang inaano niya. Try ko kung mag-reply. May ginagawa ka? Ay. Pero basta lagi ka lang mag-vitamin. Oo nga, darating na siya si Lori. Sa 5.
Nagtitingin ako sa Lazada kasi yung ano ko, yung tuta ko, ayudahan ko ng gatas. Bumili ako ng ano, dede. Bottle. Twice a week. Pwede lang. Bakit ano na yung schedule mo? Hitik na ba talaga? Ako naman ang plano ko, halimbawa, sa isang linggo, 2 LS. Pwede lang yun. Tapos kahit 2 upload. Pero titingnan ko pa yung schedule ko kung kakayanin. Hindi ko nga alam eh. Sumobra. Di ba meron akong dati? 8K na yun akin dati eh.
Kumakati yung tainga ko sa headset. Maligo ka na doon, nak. Tapos magkape tayo merienda. Ton, prituhin mo yung ano. Saan, Ton? Merienda natin kamote. Ala, mahina ang ano, signal. Alam mo na, Sunday, maraming gumagamit na sticker. Ay mga ano, mga nag-LS. Konting tiis na lang. Hindi na maglo-loading yan.
Busy. Kanina pa yung nangingisda. Nung nagsabi ako sa kanya, kaumpisa lang nila. Sabi ko, sige lang, go mo lang ng i-go. Kasi ginagawa ko yung ano, yung link niya, yun na lang ang nilapag ko dito sa ano ko. Kahit pa paano madagdagan. Saan? Ay, tiningnan mo yung view? Hindi ko pa ni-review eh. Tapos yung iba ko doon, hindi ko muna ginalaw. Nakalagay na ano. Yung hours sa bata. Hindi naman nakaset yun eh. Pero ngayon halos nasa 10 nakaset. Sabi ko, hindi ko na magalawin habang ano, may ginagawa. Saka na lang pag okay na. Oo. Kasi meron na ako dyan yung dati, mataas na siya. Tapos ang ginawa, parang ano ata, binalansi niya. Pero nabanatan niya dun sa ano ko eh. Dun sa LS ko. Kasi 'di ba nung hindi pa naman ako nung nag-uusap-usap tayo na 'di ba panay LS, na-expire lang yung StreamYard ko, doon lang ako huminto. Parang nagkataon lang din na ano, nagkaroon ako ng stock. Ay, sige lang, sige. Ano ba yung banana? Di ko maintindihan eh. Oo nga, saging. Saan ko ilalagay yung saging? Ay, bahay.
Ano pa yun? Dadagdagan. Banana na lang, larga na. Kape. Ayoko. Sige na. Hindi ako makalong doon. Ay, bili ka ng asukal doon. Tamaligo ka na doon. Anton, prepare mo yung kamote. Merienda tayo. Magkano yun, nak? Bigay mo sa akin. Asukal. Tahimik yung GC namin eh. Wala nagpaparamdam. Pero ilan-ilan na lang to eh. 2, 4, 6, 8. Wawalo. Wala lang si host Randy. Oo, tahimik. Si Kel may ginagawa. Si Inday naman nasa namimingwit.
Oh, ano na siya? Nasa malapit na siya mag 300 eh. Kasi hindi niya inihintuan. Mayroon man malaglag. May ano, may nabalik. Mabilis na lang yun. Yun lang yung ano niya. What's our? Yun ang ano ko sa kanya pag okay na ako. Tulungan ko siya. Para ano, 'di ba? Ano ngayon si Slor? February. Pag okay na ako, si Kel okay na. Ano niya, maabil niya mga March. Malaking allowance niya sa buwan. Yes, anak. I wash my Why you wash your face? face and hands. Why? Keep my clean. You finish your ano take a bath Because I don't like it. Anak, sige na, bili ka na. Ha? Sige na, oh. Kape tayo. I miss my tablet because it's charging. You get daddy. Tingnan mo nga ilang percent yan, tablet niya. Oo, yun nga. Magti 300 na yun siya. Wait lang, tingnan ko. Malaki kasi maglagas ano. Wala siyang tuloy-tuloy yata siya eh. Araw-araw. To 49 says Lore. 27 videos pa lang kasi siya. Pero kung umabot na yung video niya ng kahit nasabihin natin ng 30, 40, 50, mabilis na lang yun. Yun yung sabi ko mag-upload eh para pag oras na sabay-sabay natin. Tama yung thumbnail niya, okay na. Tuloy-tuloy na. Ma-pink. Girl na girl. Yan siya.
Hala, Diyos ko, ano ba naman itong mga inaano ko, magmerienda na tayo. Sis Lori, ano merienda mo dyan? Best deal, good food, nasa Foodpanda. Download ng app. Kakagutom nga eh. Pag ganito lang, di ba? Nakakagutom. Meron akong kamote dito eh. Nautosan ko tong ano ko. Ayaw ko sundin. Tapos kape. Marian Romelio is live. May nag-live. Ano win ko? Kamote, pretohin mo na. Hindi ko alam ano yung win ko. Ha? Suka ng win ko. Oo. Uy, win ko na yung kamote. Oo. Diyos ko, tingnan mo nga, namalingking ako kanina, 500. Pinagkasya ko. Gulay, ang mahal talaga ng gulay. Sis, nakakayamot. Mahal ng gulay. Mommy, catch spending money for you in your daddy's pocket? Yes. No. Walang pera yan. Walang pera yan. Ang hirap pag tiis-tiis. Yung kumari ko nga nag-PM eh. Pasok na tayo March. Sabi niya, wala nang pangkain.
Oh, ano pa yung Sino? Sino pa? Bakit? Ayaw niya tumakbo. Pakabuhat pa. Bakit mo sinama? Ayaw tumakbo eh. Bakit, Garcia? Napapagod ka? Hmm? Hmm? Doon ka na. The best teacher ever. Yeah, let's get some snacks. I want to steal some snacks. Yes, anak. I can't. This is good for my cookie. Wait na, tubig. Ano mo na yung ano? Akin na yung gamote. Ako na magbalat. Nasaan yung kamote? Prituhin mo lang na maninipis yan. Huwag nang asukal. Okay na. Hindi, alam mo yan. Akin na. Ay, lutuin mo na yung kamote. I like stealing too. Move. I love you, Mom. Love you too. When you love me, I'll give you a medicine for you to take care of you. Okay. Thank you. When you love me, Oh. you give me a chicken. Okay. You give me a chicken. Yes. Rice. Oo, rice. Rice chicken. Oo. When you luto it, then Magbalat tayo ng ano, kamote. The rice and the chicken. You Merienda. make Si your dinner. Slory, oh, babalatan ko. Prito, tas merienda, kape. Oh. Mommy, Mahal pa ng kamote ngayon. mommy, when you miss me, Oh. you And then, when you love me, you give me a chicken rice. oh yes. And Later, I'll look give it. you chicken and rice and you eat more eating Mommy, can I add? Are you not allowed? Are you give me some more and Oo. more? Oo. More. Oo, later na. Oo. Now Oo. and more rice, a bigger rice, then a bigger chicken for Oo. me to eat. Yes. Wow, that's super yummy. Yes. You're the best mommy. in the world. Daldal ano. When I love you, Oo. I'll give you a baby kiss. Yes. When your baby is hungry, Yes. I'll give you bottle. When I'm not run out of bottle, And then, I don't like bottle. oh, okay. Good I girl. give it to my baby. Oo. And don't follow it with the monsters. Yes. It's okay. And don't Madaldal talaga to si Slory. give Inano ko nga siya mag-vlog. Kaya lang, ang ano niya, just moody. Yes.
you give the monsters brain. Okay. Oh, kiss mommy. And don't hurt her. Okay. Don't hurt my sister. Okay. She's smart. Oh. She's not a crazy things. Okay. Galing. Okay, Oo. I'm gonna take care of it. Okay. You sleep na. Don't care it. Just hold it and be safe. Okay. And you got the towel to warm my baby up. Then she will me. Because the best. Hindi mo maano masakit ang ngipin niya kasi alam mo, siya pa nagpapaalala niyan. Magbabrush siya ng teeth. Maano siya sa sarili niya. Eh, edad ano nga ito eh. 45 years old eh. Advance. Kumbaga sa ano to eh. Sobrang ano niya. Hyper. Because I love it. Hindi siya ano, alagain. Hindi. Ibang klaseng bata ito eh. Yung nag-iisa kong babae. Yan ang maghugas sa puwet ko pag tumanda ako, sis Lori. 'Di ba mga babae, yan ang maasahan natin eh. Oo. Sobra. Spoiled. Boring na nga daw yan dito sa loob ng bahay eh. Gusto na raw niyan lumabas. Sabi ko may virus. Hindi pa pwede. Buti nakikinig. Sobrang daldal yan. Sa ano yata yan eh, mga pinanonood niya. Nahahawa. Minsan yung mga pinanonood niya, ikukwento pa niya yan sa akin. Kung paano na, ano yung mga pinanonood niya, bakit nagkakaganon. Dinedemo pa niya yan. Tapos pag meron siyang nagustuhan sa pinanood niya, sabi niya, meron kang ano, you have money, ma'am. Kasi meron ako pabibili sana eh, nagaganyan pa siya. Pero ibang bata yan, magpupumiglas yan. Bili mo kong ganito. Siya nagpapaalam pa. Naggagatas pa yan eh. Kasi 5 pa lang siya eh. Tamo, narinig mo, nagbibilang. Lahat ng kulay yan, alam niya. Nakukuha lang yan sa panonood niya. Kasi pag tinura mo sa, I know that. Sabihin pa sa'yo. Ay, balong dinagdagan mo ng tubig yon? Sinaksak mo yung ano? Heater? Ano yan? Ano yan? Tubig. Ang tubig. Ang tubig. Pangkape. O ganyan ang mga bata kasi ngayon ewan ko. Marami nagsasabi kasi ano, parang ano na yan eh. Kasi 40 na ako nanganak sa kanya. Parang minupusal daw ang tawag ng mga matatanda. Kasi dalawa lang ang option yan. Matalino at saka mahina ang ano. Pick up. Siya talagang ano. Sabi nga, may nagsasabi nga, ay, may pag-asa ka dyan. Sabi niya, pwede mong ano yan. Kahit anong kurso ipaaral mo dyan, marunong. Kahit nagtatrabaho ako, dito lang yan sa bahay. Never na naghahabol yan. Alam niya, nagtatrabaho ako.
Alam niya kung saan ako pupunta. Be careful, ma'am. Ganyan siya pag maalis ako. Lalaki yung apo mo, di ba? Kakulitan din yan eh. Ilan taon? 3? Parang 3 to 4. Iba. Kasi mayroon nagsabing doktor sa mga gamot na rin yan at saka yung gatas ngayon. Iba ang gatas ngayon kaysa noon. Maraming benefits. Lalo na yan sa akin. Talagang inalagaan ko talaga yan eh. No? Diyan ako sobrang gastos. Kaya ngayon yung mga magbubuntis, mangangapa ka talaga. Ang daming, lalo sa check-up pa lang, mamumulubi ka. Ano mo kasi mahirap din yan eh. Maubis. I-balance lang. Hinihingal kaya yan mga ganyang edad. Yung mata, baka may tao. Ayaw magpa-diet. Masarap kumain eh. Magana. Maganda lang yung katamtaman. Tan, bigyan mo ko yung sangkalan. Dali, nahiwain ko. Prituhin mo ito. Parang patatas lang din. Yung kawali yung gamitin mo. Tingnan mo, may tao yata. Wala. Baka may ayuda tayo. Tinataguan ka, bakit? Expelled mo yata yun kasi unang apo mo. Akin na ba lang yung sangkalan? Tapos lalagyan. Ay, sa pamangkin. O, yan na lang ang ano mo. Puhunan mo. Alagaan mo sila. Kasi meron pamangkin na yung talagang lilingunin ka, tilingunin. Hindi ka hayaan. Balong. Sangkalan. Tapos lalagyan. O, tapa mo na to. Lalagyan mo ng tubig. O, makakaprito na tayo. Magkape tayo. Habang Maya-maya ako mag-out si Slory. Kasama, tingnan ko na lang kung sino
Pa-comment na lang ako sino mag-live. Lagyan mo ng tubig yan. Mineral? Hindi, kahit yung ano kayo hugasan. Ang tagal yung inanuhan ni Inday, hanggang ngayon hindi pa tapos. Ayan lang. Oh, dyan sila pag... Hmm? Oo nga, latang ano, parang stricto ka. Striktong auntie. Yumuyogyog yung lamesa ko. Hiwain ko ng parang ano, style french fries. Diyan na naman yung aso ng mga kapitbahay namin nagkakalat sa kalsada. Takot sa'yo. Batuhin mo nga, labas kayo. Ipaano mo nga kay papa mo, mapurol. Hindi ko alam masahin yan eh. May ano sila, may takot. Uy. Ipahasa mo. Alam mo ba? Ang dami nag-i-LS ngayon, oh, sis Lor. Yung mga inanuhan ko dati na ano. Puro ano sila ngayon. O ano lang yun, parang respeto. Alam, tigas talaga. Antonoy, ganito mo, oh. Ton. Mapurol naman balong. Anong ginawa mo dito? May pang french fries na ako.
Iba kasi ang ano ng ano, pagpamangkin mo talaga. Hindi mo matiis. Minsan lambingin ka lang yan eh. Hanggat meron ka, bibigay mo. Taga mo sa bato. Ganyan ako sa tita ko eh. Uungot-ungotan ko lang yun eh. I got all the money. You stand the box. A box, a lot of money. You master love of money because I give you some money. Where did you get the money? Ha? Who gave to you? Slay? Hindi marunong tang si Balong maghasa, mapurol pa. Yan mo Balong oh, matigas. Binabad ni Kel talaga yung ano niya. Oh. Cellphone. Kasi may gagawin siya. Para lang ma-play niya ako. Mommy, I'm gonna put this pizza in the oven, okay? Okay. Then don't eat it. Okay. This is real money. I have to eat it like this. Oh, that's bad. Like that. Mata mo, tinuturuan pa niya ako. Huwag daw kainin yung pera. Kasi masama. Oh, what is that? It's a gamot. It's for You put in the table. Slay. Balang, oo naman na yun. Walang mag-volunteer dyan kaya ayaw nila. Kana mas. Sariling sikap na lang tayo. Hindi kasi ito masarap. Hindi nila gusto yan. Oh, yun naman na yun, nak. Habang ito hinihiwa ko. Ito, kamote, prito mo na. Ano kay prito yan? Oo nga. Paano nga? Parang french fries. Yung ginamit niya doon. Ilagay mo doon sa malaking kawali mo lagay. May mantika pa naman na, dagdagan mo na lang doon. Pili ka na lang mamaya. Asley, no. That's mine. Ay man doon, nilagay sa akin, no. Magangamay itong kamay ko. It's not your money. Ano mo nga, ba't ganito ka purol? Hindi magandang ano mo. Ano ka puro? Ganyan talaga yan. Ang sakit. Ano ba?
Oh, ganyan talaga yan. Matigas eh. Ayun o. Hugasan mo ng isa pa. Ganito. Oo. Hala. Hugasan mo. Pero bigyan mo pa akong lalagyan. Wala pa tayong kita eh, pang pizza. Pang ano, Anything is not true. pang panda. Lagyan mo tubig, anak. Yun na lang ilalagyan sa akin. Yung orange na yan, i-transfer mo yung ano. Yun nandyan. Madali lang sana eh. Di ba yung ibang vlogger nga eh, tatawag lang sa online. Diyan na pa-deliver. Eh tayo, wala pa tayong bala eh. Marami pa tayong kakainin bigas. Oy, nagawa mo dyan. Mangangamote pa tayo sa kangkungan. My God. Magical beans. Sino kaya yung isa? May naka-open na isa eh. Dalawa ba yung naka-play mo, sis? Sis Lor? Wala, hindi makaabot yun si Jen. Busy siya sa trabaho niya. Kahit lockdown sa kanila, eh, hindi siya pinayagan ng boss niya. Tuloy-tuloy pa rin daw trabaho niya. Patuluin mo. Patuloy mo doon sa, ano, doon sa net. Tapos painitin mo na yung mantika mo. Meron to. Ano yan? Yan na nga, salain mo yan. I-transfer mo doon sa kawali mo. Huwag mo isama yung itim-itim. Ngayon, dagdagan mo yung nandyan na mantika. Oo. Salain mo. Meron pa dyan, di ba, sa bote? Wala. Bumili ka muna ng isang bote. Magkano yung isa? Ay, wag yan. Mag-iiban lasa. Kailangan, ano, sariwa. Ano, isa lang kasi. O, ganun din ako eh. Ito, computer, binitbit ko. Dito sa bahay, habang naka-lockdown kami ng 20 days. Tapos itong cellphone ko. Pero effective yun eh, yung ginawa ko na sinabi mo. Nag-play ako. Tiyagaan lang talaga Eh, ang iniisip ko kasi kung may pasok na ako, hindi ko na maharap. Kaya yun, na lang ako. Madami na natin. Nag-avail. Buti meron akong ayuda. Sisip-sipin yan. Dapat tinanggal mo itim-itim. Para habang nandito ako, hindi busy. Matutukan ko. Yun ang plano ko. Bili ka ng mantika. Bili ka nga doon, Ton. Asan yung wallet ko? Magkano ba isang bote? Kinuha ni Ashley mga barya. Kinuha ni Ashley. May barya ka dyan? Magkano yan? Kinuha niya yung mga coins, oh. At ano? Ton! Bili ka ng mantika. Bili ka ng mantika.
baby boy. Baby boy. Siyang palutuin ko. You wake up, computer. Aray ko, ang sakit talaga. Galing ni baby boy. Mali ang kuskus mo, oh. Sabunan mo muna siya bago mo kuskusin, oh. Masakit na yung palad ko. Dahil sa ano to, dagta. Mayroon pa akong isa. Nak. Yan. Iyan mo muna ng kuskusan mo muna. Sabunan parang tanggal tapos sasain. Nagdadaldal yung babayta ko mag-isa. Pinainit mo na yan? Wala pa yung... Painit mo na, kay darating na yun. Para idagdag mo na lang. Ang sakit. I-off mo yung gilid. Sakit. Ay, tingnan mo yung aso baka sa mama. Ay, pag sumama. Hindi niya alam.
Tama na yan. Ayaw naman ata nila yan. Masakit na yung palad ko. Igulay natin yung iba. Nako. Marami na nata ito eh. Ha? Wag mo iubos. Ano mo lang hanggang dyan sa may guhit ng papel. Wait lang, Sis Lor. Maghugas ang kamay. Lagay ko na. Lagay ko na. Pwede na yan. Mambon? Ay, kunin mo yung tuwalya doon, Ton. Nakalkol nga. Punta mo na yun. Mainit na. Baka mamaya mag-liab yun. Sige. Pus mo muna. Nangamoy na yung mantika. Bilisan mo. Sakit yung dalir. Ano ko? Lagyan pa asin. Ha? Lagyan pa asin. Hindi. Matamis yan eh. Wala kayo ilalagay dyan. Lagyan pa asin. Ano nangyari sa'yo, asin? Ba't ka mag-aasin? Ala, nakakatatlong oras na ako, Sis Lor. Ano mo malaman kung luto na? Yung hindi na siya, kumukulo. Ay, tumutunog. Tapos yung kulay niya parang brown.
Tatlo lang yun nakalagay yung watching. Wala mo na yung kape. Ito na to. Ha? Ano yan? Ugasan mo ulit. Ito, luluto mo. Actually, itong task force zero hunger, ginawa natin to, naglaban ito. At nagsalit po yan sa ngayon ng gobyerno, pati ang pribadong sektor, sa ilalim ng Pilipinas. Malalang yung problema ng grupo. Kailangan na tulungan ito sa sasaka, mga isda, mga batang musmos, sa latay, sa sustansya, at sa lahat na gustong tumulong, pwede po kayo mag-donate. Dating handa.gov.ph/Pilipinas. Di makita. Sa top. Sa top. Laki niyo. Sa top. Yes, anak. I love you because you're the best mommy ever. Wow. Hmm? Ano yung ginagawa? Good afternoon. Ako ang Reyna ng Malunggay. Haluluin mo yun. Magandang hapon sa inyong lahat. January 29. Ako po'y joke po. Maglilipat po kami ng pechay. Ayusin namin yung pechay kasi nakatumpok na yung pechay. Medyo malalaki na. Na-harvest ko na nga kanina nagsapaw ako ng yellow pin. Ito na to? Ha? Ito na to? Patingin. Kanina, hindi ako nagsasaktan. Malutong na eh. Parang malutong? Tumutulog na doon sa Ha? Yung mga nang itin. Here's a bird. How are you? Nakain niya sa apat. Ito na to? Tumutulog na eh. Spinners. See the Ano yung malaki dyan? Ano yung malaki? Wala na eh.
Ano maglagay ng ano mo? Tubig. Ano to? Nilagyan ng bata. Ba't yung ginawa ni Ashley sa mga barya niya? Uy, ano mo na yon? Kape tayo, sis Lori. Pwede na to? Oo. Oo. Mom? Oo. Mom? Hmm. Can I leave up myself? Yeah. Ha? Chicken, I want chicken rice. Mommy, are you give me a little chicken bite in the rice? Oo, halika na. Luto na yung kamote. Mommy, are you give me chicken rice, a little bite of chicken rice? Then I test it. It's not hot or warm. Iluto mo na yan. Wala na yata tayong manok dyan eh. You want hotdog na lang, nak. Ha? Baka may tubig yan, binuhos mo. Mommy, what is my dog? Hotdog. Hot dog? Oo. I don't like hot dog. Anton, bilihan mo ng manok doon, isang hita. Mommy, I don't like anything. I don't like anything. Mm. Or food or vegetables. Or Ashley Joy, can you put this one? Ilagay mo ito. Pwede may asin. Ilagay mo asin. Ikaw na bahala magsawsaw ng butter. Kamote lang sa'yo. Halika ito. Ayan french fries. Hindi ko na pinalagyan ng asukal kasi nagkakape na tayo, may may sugar na. Alam mo naman, sanay tayo sa sa Binisaya. Asli, huwag mo nang dagdagan balong, may gatas na yan. Tama na. Marami ng asukal yung tikman mo muna. Madiabetes ka dyan. Okay lang. Tumutunog na. Hindi ata gumagana yung mic ko balong. Ha? Saan? Hello. O nga, hindi gumagana. Bakit?
Saan ko set? Setting. Bakit? Ba't may settings pa? Oh, no, eh. Mommy. Mommy. Dahil ano ko lang ng ano, mga 4. Don't drink hot coffee. Ano yun? Mamute na lang natin. Mommy, don't burn the baby. Hmm. Don't burn the baby with Oo. hot coffee. Taka mag-e-end na ako. Sis Lor, andyan ka pa? Merienda tayo. Naririnig mo ako? Baka nawala na yung sounds ko. Ah, sige lang. Eksakto ko lang ng ano, eksakto ko ng 4. Mga ilang minutes na lang para sakto yung ano ko. Halika na, kamote at saka kape. Update kita mamaya kung anong ano ah. Baka biglang mapuno mamaya ano. Pero kulang ka sa tulog eh. Ba't matulog ka? Pwede ka lang din gumising, matulog ka. Gising ka na alas 12 o alauna, gano'n. Halo-haloin mo yun, anak. Sunugin daw siya. Huwag ka raw inom ng kape. Masusunog daw yung bata. Ang ginagawa mo daw. Don't take in coffee because the baby. Haloin mo na yun, anak. Masunog. Masunog daw yung bata. Masunog yung bata. Magkatay ka na ng manok. Kakain daw siya ng manok eh. Dito. Bili na lang sa baba. As rice. Butungin na lang. No. Singko na. Tara, Anton. Baba tayo. Bili ako pagkain ng manok. Hambanda. Yung. Bumaba kami kanina eh. Buti walang yung face mask. Tumutunog yung pagmuya ko si Slory. Ano to? What's this, Mom? What's this? Ito na. Brown na? Patay mo na. Ikaw na mag-ano doon. Bakit tayo no? Hilig natin sa kape. Sa umaga, masaya na ako kapag kape. Kahit di ako kumain kape. Jump, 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 jump.
O, punta mo na yun. Chocolate, oh. Oh, sexy lady. Hindi, ikaw ba yan? Ba yung tumbra ko, nanunusok yung ano? Bakal. Hello, Inday. Buti nakahabol ka. Eksakto ko lang yung oras para ano. Counted. Ah. Binura ko kasi yung inano ko natakot ako kaya kanina. Nag-nervous ako. Ano lasa niyan? Ano? Ano lasa? Sige. O nga, no? Ilan ba niload mo? Pero tumaas yata yung ano mo eh. Madami ka na bingwit. Andiyan si Sis Lori, may ginagawa yan. Nakikinig lang siya sa akin. Pati si Kel. Iniwan niya yung cellphone niya nakaano. Nakatambay sa akin. Day, 254. Sana hindi magbawas. Para konti na lang. Mommy, I'm find a shelter. Are you give me the strawberry best that the fun ever? But I can't find it. Ano mga raw electric pa niya? Pinatay mo ba? So slower, like number 1, O, tell kuya. 2. Yeah. Kawawa naman, alam. Yung sabi nga niya, babad daw niya yung ano, cellphone niya sa akin.
Talaga lang ha. Very appreciated niya talaga yung ano ko. Ito yung merienda ko dayo. Kamote. Habang nag-usap kami ni Sis Lore, dito ako nagbabalat, dito ako naghiwa. Pinaluto ko sa anak ko. Tapos kape. May 3 days pa kami. Nakatambay dito sa bahay. ₱5 bigas pa yon. Paborito yan ng pangalawa kong anak, champurado. Alam mo yung champurado na ano? Sorry, Ma, I'm bummed you. Mm. Sorry, my tummy don't like. Yung malagkit na red na ano, She likes. parang gawing biko yun na masarap o gawing ano, champurado. Mommy, Hmm. I'm bored. Are you give me the biggest letter fun ever? I'm eating. Ayusin mo naman electric pa niya dun. Nice one, nakatutok na nga sa kanya eh. Problema niyan. Hindi ata gumagana eh. Hindi na kumana. Inikot ko pa nga eh. Mamaya, may mga mag-ELS pa yan, Day eh. Bantang 7. Kasi linggo ngayon. Mga pinasukan natin dati. Maganda kasi gawin yung champurado yung malagkit. Malapot siya. Ano? Dagdagan mo. Daddy sell the Kobe in socks in the shoe because he's the best goat ever because she's so clumsy and I don't like her Uy, ang laki. 1 a.m.? because she's not the best. Alam, magpupuyat ka. Madaling araw na yun. Alis ka dyan. Ano yung naman ko, alis ka dyan. Ang laki yun, Day ah. Sana hindi ano eh. I-straight mo lang yan, di ba? Kaya lang, mapupuyat ka rin ah. Oo. Pero di ba nagtatahi ka pa? May gawa kayo ngayon?
Yung, ay robot ba yun? My God. Siyempre, naano ko, gusto ko rin makahabol. Hala, tumataas talaga siya. Hinday. Bawan to na siya. Alam ko yun, naririnig ko yun. Parang natakot ako dun eh. Iba na talaga ang teknolohiya ngayon, no? Mom, I'm so super hot. Papa Poy Poy. Ngayon ko lang narinig yun, sis Lori. Wait lang, wala akong sausawan. Anton, magpili ka na ng bigas. Mommy, use the best. Yes, anak. Not the best from the world. Mommy, oh, flying out to the mountains. The best. Here's your mom in the world. See? 30 seconds. Best picture ever. Because you're the best. Parang yun ang isusukli niya. Then we got big family. Meron ka na ba nun, Day? Huling na. But tiny bite of mama. Uy, talaga? Anton, tinanggalan mo ng damit si Garci? Isuot mo lang kamot ng kamot, oh. Kuha ka doon, meron pa doon nakasampay yata. Ayun ba yan? Ang dami. Mag-upload ka na ng ganun. Para meron kang pang ano. Kasi ang video ko, sabi ko sa'yo, mostly ang ano ko, meron akong 35. 35. Minsan, mabot 32. Mga ganun. Basta mababa ko 9. Wala kong 8. Yan, 9, 12, 14, 16, 17. Diyan naglalaro hanggang 19, 20. Meron akong 22, 23, ganyan. Ilan yung ano ko.
Kasi nung nag-ano ako, sabi ko ilang minuto kaya yung ina-upload nila. Habang nanonood ako, inaano ko yung inaano ko yung minuto nila. Bukas yung mantika niyo. Saan natikman? Nakimantika daw sa mga takip. Ha? Ano daw? Takip. Ang takip. Mantika. Mataog. Mantika. Mataog. Ikaw naman, kumain yan, no? Ako naman. Asan yung iba? Yun na yun sa'yo. Ito yung pot. Yan po. Ha? Ayaw niya. Oh, yun na maganda si Slory. Yun lang ang maglalagay. Yung damit mo, nagkakamot ka na naman. Tapos, ilan yung pinasukan natin, Inday, di ba ganon? Nakahilera tayo. Ay, walang robot. Kain mo ah. Wala na. Ha? Meron pa doon, hiwain. Dahil yung luto nila. Parang french fries eh. Ako, paplak. Yung lasa. Nakakamot eh. Sausa mo dito. Ano yun yun? Iluto ko na lang yun. Mm. Maalat. Oo. Pero may pinasukan kami si Slor na alam nung host na ano, pumapasok at saka counted niya yung piniplay. Ang ginagawa, balik tayo ulit, balik, ganyan siya. Sinisigurado. Kagaya yung kay Labs. Alis ka dyan, Garci! Garci! Alis ka dyan, magalaw yung saksakan ko. Alis ka dyan. Karoon lang ng ba? Akala ko. Ba? Hayaan mo sila. Oo. Wala talaga. Wala talaga si Slor kasi yung akin hindi tumataas yung watch hour ko eh. Yun lang yung ano, yung bahay. Maangat. Pero yung watch hour nakatingga. Hindi siya gumagalaw. Nung nagsumikap lang ako na yung tinuro mo sa akin, doon lang nagkaroon ng pag-angat. Sa sub lang yun ang ano, yun may pag-asa. Pero yung watch hour wala. Walang asukal? Hindi ko may asukal.
Nakalabitin na lang yung ilaw natin. Gano'n ito kamote? 50? 54. Maliwanag na ko. Alam mo, madilim. Ano ba yan? Ano? Namatay yung ilaw ko. Ganito sa bugit. Nakalagay sa kwan. Sinasabi. Nakalagay sa kwan. Nakalagay sa anong bugit. Oh? Tapos yung kwan. Lactobacilla. Yung kwan. Yakult. Yakult? O saka yung pinakain na ni Ashley. Yogurt. Kamote, saging. Ang gamot. Yogurt. Oo, nabasa ko yun. Yogurt saka yung Yakult na maganda. Ano yung bacteria sa food. Ay, good bacteria yun. Nalilimutan ko bumili. Tapos bibili ako, nalilimutan ko. Ay, dikit kalimbang lang. Yun lang. Oh. Nakaabang. Sana balita. Panoorin mo si Job Style. Yun, tinuturo niya rin yun. Pag yan na nakaabang na raw yung pula at saka star, wag ka na raw tumuloy. Marami siyang tinuro eh. Na-over yata yung balong. Ito? Mm-mm. Kaya nga ah. Oh. Slory, andyan ka pa? Hinday? Nag-end na ako. Para makatulog na kayo. Sakto alas 5. Naka 4 hours na ako.
Mag-end na ako para makapahinga na kayo dyan. Thank you sa tambay. Sige, tulog pa. Garcia, alis ka dyan. Ano yun yung ko? Ring light ko dyan. Alis ka dyan. Move ka, move. Sige lang tayo. Thank you. Sa ulitin. I-try mo rin yan sa'yo mamaya kung Sis Lori, paalam na ako. Thank you sa pagtiyaga, magsain ka ng. Sakto lang, alas 5. Alas 5:15 na. 4 na oras na kasi ako. Okay. Bye-bye.